Alak ka. Maayong adlaw na to din ang tanan mga amigong mga amiga and welcome back to my channel. So karon adlaw guys na naputay paghisgutan mo kini ang ako ang post nga gi-post akong Facebook account yesterday guys, and that is asking you what's your assumption about me. But so I will answer and confirm kung tinuod man yung mga assumptions o dili. But before doing that guys, please don't forget to click that subscribe button and hit that notification bell as well para sa ma-update mo sa tanan akong mga videos nga i-upload diri sa ako ang YouTube channel. So mo to ako ni siyang tubagon guys while I'm doing this. So para padung naman yung gluto mig sudan kay karong orasa murag alas 11:20 city na. So magluto na mi para sa mo ang paniod to. So, nagbuhat, while doing this vlog guys, naghiwa-hiwa po ko aning mga Bombay para sa mong sudanunon karon. So, di na nato padugay-dugayon pa. Ito anang basahon ng inyong mga assumptions. So, atong basahon niyang una, gikan ni TL Steve Lig ang ingon siya, assuming lang jud kay Kabesh na na ako assumption about you. Pasensya na TL kung assuming na kay ko, pero kung wala kay gina-assume about me, well, thank you so much. At least, dili ka judgmental. There you go. Sunod kay si RJ, ang ako ang classmate sa una, si Fat. Badiha, bitaw, iguli ni mo, ayog kalimot na mo yung sound na pag-gather. Ay, sus, dato na kay Kadeha sa Amerika. Sunod, si Nerak Libra Sagrado, akong kauban, o ang Reyna sa AudioNet. The Assumption of Blessed Virgin Mary. Ala, binoang. But I miss you. I hope to see you again, Karen. Sunod kay si Jessa Monique Bersedi Katarinen. Maunish, ingon siya, abi nako extension rangi mo ang buhok. Mao ba? So, ato na dyan sugdan. Well, si Jessa Day, guys, usa ni siya sa pinakataas dyan ako nga learner. Grabe ni siya pa. 6-footer man siguro ni siya. Tanawa yung Facebook page. Taas kini siya. Kaya ako na video. Bitaw ako aning vlog. So, nakoy katungod. Bitaw, so ingon siya nga, abin ako extension na yung buhok. Well, actually guys, nadyo ko yung mga extensions sa akong hair kasi I'm turning 40 already and kinahanglan na din mga supporty mga akong mga buhok, no? Which I'm planning to share with you guys sa akong mga future vlog. So, at ang ito na ninyo. But thank you kayo, Jessa, ha, sa imong pag-reveal sa akong sikreto. Sunod, kay si Jess Tony siya, Lami Kayo. Kaya. Okay, kaya. Oh, Lami Kayo ang butong. Bongbongon juga daw. Bariyak ka. Sunod, ingon si Doms PNC Navis, mo ni siya nga ako ang friend nga taas kayo guys, mo ni ang true nga 6-footer Man of Steel. Ano na kayo nga magkag Man of Steel dong in town nga pretty naman akong tsabiha. Aray! Eh! Wala na kayo. Ay, at this ay. Luha-luha ako guys. Ako ni pag-iwa-iwa. So no, dato talaga po ni padayon nun. Iskut eh. Pumbay oy. Sunod, si Doms Bautista. Nga ko ang kauban sa trabaho. Doms, pasensya na. Umiiyak ako. Dahil lang po dito yun. Ingon siya nga, sabi niya sa akin, credible. Well, credible din po kayo. So, salamat. And it's really nice working with you, Doms. Hope to see you soon. Aray, God. Kailangan siya pa rin Mumbai. Ito na kulo. Sunod. Ingon si Asha. Asha Orat. Asha, kumusta na? I really miss you, girl. Ingon siya nga, nagwapahan ka na ako. Syempre, kagwapa ni mo. And by the way, good job. Grabe na dyan kay kakaslim ka ron. You are very pretty, Asha. I hope magkita tayo para mag-storya na patapot Miss Universe. Sunod kay si Pope Pablo Axilio. Kinakit ko guys. Ingon siya lawas. Sa nga lawas dong. Mas lawas ka. Lawas ug kalag. Pasalamat kayo kung na-appreciate mo ang lawas pero napuno na ni siyang pads.
Sunod kay si Chris Quitos. Suplado nga dili ma-reach. Hindi lang ikaw may nagsulti na ko ana nga suplado ko pero actually dili jud ko suplado. At times nandiyo di ko kakita kay di man jud ko kaklaro kay tungod sa akong mata. But thank you so much. Hope to see you soon again. Si Mark Orville Cañete. Go siya, kumasta ko. O kumasta dyan kayo ng pasensya na ha. But thank you kayo for sponsoring the Badiha shirt. Guys, available lang din gihapon ng Badiha shirt. So, there, just let me know if you wanna buy. But salamat kayo, Mark. Makasakit na yung kaya kumata. Bakit niyo po ako pinaaway? Wala po akong kasalanan. Wala po akong kasalanan. Bariyak. Next, Casey. Joe Michael Amago. Ingo siya that you're funny, but I think it's more of a fact than an assumption. Well, you are so funny too, and I really miss you guys. Ako mga kauban sa trabaho sa PhilInvest. So, hope to see you again. I'll visit you one of these days and to talk to you. Sad sa inyo mga, para mag-update tayo sa ato mga kuano. But shout out to you, JM. Next is si Nay Bulingit. Nga na siya, Dave. Kanito na kong marino nga amigo ay badiya ka hantot karon walang gyapon ka mang libre ay nakalibre ni day ka nako one time but kano sa man ang sunod nato dong. Next kay si Earl. Ingon si Earl ang ako ang soki sa akong mga t-shirts. Si siya agib aw joke lang Kuya Juan. Agib kay Christmas naman dong so I give love on Christmas Day. Bariyak. Oh my God. Oh. Inganis mo guys. Huwag niyo po akong inaalila. Next. Si Wilbert Wee. Oy, Webong. I miss you so much dong. Natay future vlog together. See, yun siya, I assume that you were kinda naughty. Well, kind, for sure. Di ba kay balo ka na? Naughty? Naughty ba to ko? Abot di mo. Sunod kay si Richard Alpernon, among kauban sa HEC, or shoutout there sa taga HEC, Hyundai Ion Club of Cebu. Ingon siya, gandang lalaki, mas magandang lalaki po kayo. At dahil sa sobra mong gandang lalaki, yan, nakakaiyak ka na. Sunod, si Simon Edwards. Hi Simon, I really hope to see you soon. Simon was my learner before. I hope to see you soon, Simon. I miss you. There you go. Visit us here again in the Philippines. Ingon siya, you like Lacoste. Yes, I do. I love Lacoste just like yourself. There. Next, Casey. Neil Musico Del Monte. Mugaw man sa trabaho, ingon siya live show kay SG29. We, murag ikaw gani kay SG30. Di man kag 12 Apple devices. Bantay lang kag mga SG29 ko. Sunod, JC Austin may pa, nga kung ang megang grabe ka syupa. Ingon siya na ko nga, Hard Rock Guy. Wow, Hard Rock Coffee. Saan pag Hard Rock Coffee? Di ba na akong tambuka? Ay, nako. Sunod kay si, ingon si Don JL Lopez. Siya, Yoko, magsalita pre. Good boy na lang. Oo naman. Syempre good boy ako, di ba? Hope to see you soon. Visit ka ulit dito sa Cebu, sa Sinulog para magkita tayo, ha? Bakit yung boy na lang? Kung bata ka, sakto sa kayo. Ito tayo nagyapunta. Sunod kay si Mingming Yu, si Star. Ingon siya, ang makakuha og virginity sa ato nga mega na virgin.
Star, makailak ka. Tanawa, Star. Nakailak ko si mong comment. Grabe. Grabe, hindi na siya mahitabo. Dili. Hindi na siya mahitabo. Sunod. Si Rans Katubigan, si TL Rans lagi. Hello, TL. Hard. Sa may hard, TL. Mas hard ka. Sa may hard nga impi. Hard ka bino. Sunod kay si Dos Junior Dos. There. They are. Kaila ko si mong comment ng hoy, magkita ta sa gym balik. Sunod si Charles. Ikaw si Charles. Mauni ang tubag kapag add kag numbers assumption. Nag-joke siya. Nag-joke. Kasi mo joke. Sunod si Casey. Ingon siya. Nga really mong hair, mao ba Casey, pareha lang jud mo ni Jessa Caterinin ha, nga puro mga 5'9" ang height. Bitaw, ako nang answer. Lipay na ka. Sunod si Zan, ingat si Zan. Musturya lang dong. Please comment down below kung sa assumption. Sunod si Vito. Ingat si Vito Junior Ducks. Unsa ba nga Ducks dong? Pasabta ko kung unsa nga Ducks, ha? Duckling? And lastly, akong amigo nga mo ni siya grabe nga taas jud kayo si Vin Sabre. And by the way, he's starting out with doing some vlogs too, guys, so please support him soon. Mag-collaborate sa Damian ninyan duha. Ingon siya, abi kog barako, famous man di ay. Mo ba? Di man godong trying to be. Anyway, so there you have it, guys. Again sa akong mga friends nga naghatag sa ilang assumptions. Thank you kayo, nakahilak ko ninyo, guys. So I hope na answer pa na kung uban kung tinuod ba or dili. But again, if you like this video, please don't forget to click that like button. Hapdos na kaya kong mata, guys. And share this with your friends para sa we can spread positivity and happiness sa atong kinabuhi, di ba? So there you have it. This is again EJ, your bariha guys, nga naghilak sa inyo atubangan, nga may subscribe mo sa akong channel. Again, bye guys. See you in my next vlog.